Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po sa ating channel mga paps. Ngayong umaga, akin po ibahagi sa inyo yung pagpalit ng ating fuel filter or tinatawag na gas filter po. So ayun mga paps, no, para ito sa mga newbie din na baguhan pa lang din sa mga nagmumotor. So lalo ngayon ay lockdown tayo, so maganda ito na pag-maintenance ng ating motorsiklo, yung pagpalit ng gas filter or fuel filter po. So yung tools naman ang gagamitin natin mga paps, no, lalong lalo sa mga newbie. Gagamit lang tayo ng socket wrench na 10mm. Tapos gagamit din tayo ng 12mm na socket wrench. Tapos Phillips screw. Tapos gagamit din tayo ng Allen wrench na 4mm po para ito dun sa kanyang gas. Tips ko lang dun sa mga baguhan para hindi kayo malito pagtanggal ng mga tornilyo, hindi magkahalo-halo. Gumawa na lang po kayo ng lagayan katulad nito, parang bahay ng gagamba. So yun, hindi kayo malilito kung saan nyo tinanggal, separate nyo lang para hindi kayo malito sa pagbalik ng kanyang mga pyesa mamaya, mga tornilyo. So ito naman yung kanyang fuel filter na nabili ko. So in order ko lang ito online, 500 plus. Mga paps, no, ang mangyayari pagka nagpalit tayo ng kanyang filter, totally lahat ng mga clearance sa hubad itong nasa likuran, lahat huhubaran natin. So simulan na natin mga paps, panoorin nyo.
So ayun mga paps, gagamit lang tayo ng cutter. So syempre bago natin putulin yung kanyang lock dito sa lumang fuel filter, tanggalin muna natin itong kanyang support. So, ito lang yung papalitan ng mga paps. So ito lang naman yung lock ng dalawa. So since na hindi mo na kailangan to, pwede mo na siya putulin. So yun mga paps, yung pagkakabit nyo dapat unahin nyo muna yung isang lock. Pag nakalock na, tsaka nyo i-push ng sa pa kanan para mag-lock na rin yung kabila. So yun mga paps, yun din, balik na natin ito. So yun mga paps, so tandaan nyo lang mga paps palagi kung paano nyo tinanggal. Ganda yung pagbalik. So yung mga paps no, naikabit na natin yung kanyang fuel filter. So madali lang naman siyang gawin. Kailang talagang hindi ka mapapalaban sa pagtanggal ng mga perils, napakaraming patanggalin. So para lang sa mga newbie, tandaan niyo lagi kung paano niyo tinanggal, ganun lang din yung pagbalik ng kanyang mga bearings. So hindi kayo malilito o maliligaw. Kung medyo nalilito kayo, habang ginagawa niyo siya, i-videohan niyo para sakaling magkamaliman kayo, pwede niyo balikan yung video na ni-record niyo. So yung mga paps, ibabalik ko na lang to.
So ayun mga paps, natapos din natin yung pagpalit ng kanyang gas filter. At magpapasalamat ako sa inyo paps sa pag-subscribe sa aking channel. At kung baguhan ka, paklik na lang ng subscribe button. And then pasipa na lang ng notification bell para tuwing may upload akong bagong video regarding sa MXI, updated po kayo. So ayun mga paps, isang magandang hapon sa inyong lahat. Ride safe po mga paps. Hanggang sa next vlog ko po. Ang inyong lingkod, Rodski.